Magandang hapon po mga kababayan. Ang ating pong pag-usapan ngayon ay patungkol po sa kababasura lamang ng Comelec Second Division sa petition laban sa pagpakansela ng COC ni Bongbong Marcos. Yan po. So, bago po tayo magpatuloy mga kaibigan, katulad ng ating nakagawian, ay mag-subscribe po sa video ito. So, sa ating pagpatuloy mga kababayan, ay kanina pong umaga ay napag-desisyon na po ng Comelec Second Division ang petition laban sa cancellation ng COC ni Bongbong Marcos, mga kababayan. At tiyak sa decision na ito ng Comelec ay marami na pong iyakan nito. Iyakan na po ito. Dahil doon sa mga petition na ibinasura. Kaya mga kaibigan ay nakita natin sa report ng Manila Times ngayon, sa press conference kanina ni James Jimenez, mga kababayan, ay malinaw na ibanilik ito doon sa Court of Appeals, sapagkat ang desisyon ng Court of Appeals ay hindi po pwedeng pangunahan ng Comelec, sapagkat iyon ay mas mataas na tanggapan kaysa Commission on Election, mga kababayan, sang-ayon ni Jimenez. Ito po, papakita ko sa inyo. Ayan po. Ang sabi, Comelec Second Division jumps petition to cancel Marcos COC. Ayan po. So, babasahin ko po sa inyo ito para maalaman ninyo at kung saan mang sulok kayo sa Pilipinas ay maski pa paano ay maalaman ninyo ang balitang ito, mga kababayan. Ang sabi, the Commission on Elections, Comelec Second Division, has denied the petition seeking the cancellation of Certificate of Candidacy, COC, of Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayan po. So, dahil dyan po sa decision ng Comelec, inuulit ko po, ay tiyak yung mga pinklawan ngayon, mga kababayan. Halo-halo ang mga grupo na nag-file nito ng petition, mga kababayan. Mayroong grupo ng mga makakaliwa, mayroong grupo ng mga dilawan, pinklawan, at mayroong grupo ng anti-Marcos, mga kababayan. At dyan kasama na yung mga aktivista. Yan po, halo-halo po ito, mga kababayan. Hindi po natin alam kung ano ang magiging susunod na hakbangin nila, sapagkat ang lahat ng mga petitioners ngayon, mga kababayan, ay galit na galit at dismayado. Iyakan na po, sa madaling sabi, mga kababayan. Kaya pansinin ninyo ito, mga kababayan, yung sinasabi ng report ng bulletin. Sabi dito, the 32-page decision, according to Comelec spokesperson James Jimenez, was promulgated on Monday, January 17. On November 2, petitioner's father, Christian Buenapi, of Task Force Detini. Ayan po. Ito pong paring si Christian Buenapi of Task Force Detini, mga kababayan. Alam mo naman, yung Task Force Detini na ito, mga kapatid, ay grupo ito ng mga underground movement ng komunista, mga kababayan. Ito ay mga aktivista. Yan po. Itong si P.D. Slim of kapatid, Maria Edelisa Hernandez of Medical Action Group, Celia Lagman Sibilia of Families of Victims of Involuntary Disappearance, Roland
Bibal o Philippine Alliance of Human Rights and Josephine Lasbano o Balay Rehab Center filed a petition to cancel Marcos UC, which according to them contains multiple false material and representations. Ay paano ngayon yan? Mga kababayan, malinaw ang desisyon ng Comelec na sang-ayon sa mga petitioner ay mali at nagsinungaling si Bongbong Marcos doon sa kanyang COC. Iyon po. Ganito po ang sumunod na istansa, babasahin ko po. In a unanimous ruling, the Commission said the respondents' material representations, yung pong nakasulat doon sa kanyang COC, mga kababayan, that he is eligible for the position of President and that he has not been meted the penalty of perpetual disqualification from public officer were not false. Paano yan? Ay, sabi ng Comelec, were not false. Hindi daw po mali ang mga inilagay ni Bongbong Marcos doon sa kanyang COC, mga kababayan. Ayan po. Malinaw po na hindi natin alam yung mga grupong ito ngayon na nag-file ng cancellation ng COC ni Bongbong Marcos kung ano ang posibleng gagawin, mga kababayan. Baka yung iba dyan magpatiwakal na lang. Magpatiwakal na lang yung iba dyan, mga kababayan, sa pagkadismaya na inaakala nila noong pag-umpisa ng kanilang pag-file ay dada ng dada yung mga ito. Akala mo tama yung mga petition na isinampan nila, mga kababayan. Ganito po ang sumunod. Ang sabi ni James Jimenez said that the Comelec Second Division had the opportunity to discuss what the term material representation means, and it defined the term following Supreme Court jurisprudence as something that affects the eligibility of a candidate to run. The division then returned to the decision of the Court of Appeals, CE, to determine whether or not a material misrepresentation was actually made. Ayan po. Sapagkat, ang sabi ni James Jimenez, ay hindi nila pwedeng baguhin o pakialaman yung desisyon ng Court of Appeals, sapagkat ang Court of Appeals ay isang mataas na korte kaysa Comelec, mga kababayan. Ibig sabihin, pagka ibinalik doon yung kaso, mga kababayan, ay wala pong pagbabago. Ang desisyon ng Commission ng Court of Appeals, mga kababayan, ay hindi po nagbabago. Ganun pa rin po yun. Yun po ang ibig sabihin noon. So, sabi dito, one of the main points mentioned in the decision was that the CE decision on the failure of Marcos Jr. to file his income tax returns in 1982, 1983, and 1984, and 1985 did not contain any disqualification. So, malinaw po na walang kinalaman doon yung desisyon sa Court of Appeals tungkol po sa disqualification. Ayan po, mga kababayan.
dito, alam ninyo mga kababayan, nilinaw lang natin yung pagkasabi dito ng report ng bulletin mga kababayan ayon sa desisyon ng Comelec. Yan po. The second division also ruled that the National Internal Revenue Code NIRC of 1994 did not apply to the case because it would have resulted in a retroactive application since the NIRC of 1994 took effect only in 1986. Yan po, hanggang 1986 lang po yung NIRC na yun mga kababayan. The accessory penalty of perpetual disqualification cannot be made to apply to the taxable years of 1982 and 1984, notably at the time of the commission of the violations for the taxable years 1982, 1983, and 1984. Respondent was a public official during the periods required by the law to file the ITR, or on the 18th of March 1983, 1984, and 1985. However, Presidential Decree number 1994 was not applicable as it only came into force on January 1986. The applicable penalty of the time under Section 73 of 1977 in IRC only provided for either a fine or imprisonment, or both, without the accompanying accessory penalty of perpetual disqualification provided under Section 286 of Presidential Decree 1994. The decision is stated. So, yun po. Sa mga panahong iyon, mga kababayan, ay ipinaliwanag ng desisyon ng Comelec, sang-ayon po sa ating binabasa, na itong mga taong 1983 at 1984, 1985, mayroon pong Presidential Decree 1994 ay hindi po applicable siya, as it only came into force on January 1986. Yun po yung ibig sabihin noon. So, wala po siyang visa. No. For this reason, the Commission said that when respondent Marcos Jr. checked the item of his COC saying that he had no disqualifications, it was not a misrepresentation. The division further found that there was no deliberate attempt to mislead the Commission contrary to the allegations of the petitioners, and noted that failure to file an income tax return is not a crime involving moral turpitude. Ayon po mga kababayan. Paano ngayon si Carpio, mga kababayan? Ginigiit ni Carpio yan na mayroon daw talagang moral turpitude, mga kababayan. Yun po ang inigiit ni Carpio. Paano ngayon si Carpio? Di kasama din siya ngayon sa pagkadismaya at sa Iyakan. At pare-parehas po sila na kurente, mga kababayan. Tingnan ninyo kung sa anong una, mga kababayan, nagagalaiti talaga itong si Leni, itong si Carpio, pati ito si Lugaw, mga kababayan. Nagagalaiti sila kasi ganito, ganyan. Talagang mayroon talagang moral turpitude. Nagsisinungaling daw talaga si Bongbong Marcos. Kaya ito si Leni, Lugaw, mga kababayan, mayroon siyang answered prayer
mga kababayan. Kasi kamakailan lang, nung isang araw, ay meron siyang mabigat na sinasabi na ayaw niya daw na ma-disqualified si Bongbong Marcos kasi gusto niya daw talaga talunin sa darating na eleksyon. Ang mga kababayan, di ngayon, mayroon na siyang answered prayer. Tiyak na tatalunin na talaga ni Lomi si Bongbong Marcos sa darating na eleksyon, mga kababayan. Kasi ayaw niya isa ang prayers ni Leni na nakatulong kay Bongbong Marcos na huwag ma-disqualify sa Comelec sapagkat talunin nila talaga sa darating na eleksyon. Kahit malabo pa, kulilat pa sa survey, mga kababayan, talunin niya si Bongbong Marcos sa eleksyon. Yan po yung sabi niya. Kaya malaking tuwa ngayon si Leni sa lahat ng mga dismayado, mga kababayan, dito po sa decision sa Comelec na ibinasura lahat ng petition sa disqualification o sa CUC ni Bongbong Marcos, mga kababayan. Si Leni lang po ang masaya sapagkat mayroon siyang answered prayer. Ito. Tuloy natin. Since respondent was not meted as a suri penalty of perpetual disqualification from public office, it cannot be rightfully said that he committed a false material representation. Ayun po. Hindi nangahulugan na nakakagawa o nagsinungaling o si Marcos doon sa kanyang material representation, doon sa kanyang COC. Sabi ng Comelec, when he answered in the negative to the question posed in item number 22 of his COC, in like manner, when respondent declared in item number 11 of his COC that is eligible for the office for which he seeks to be elected to, he was essentially speaking the truth. The decision read. Yan po yung sabi ng decision, mga kapatid. Ibig daw sabihin na si Marcos ay nagsasalita ng katotohanan. Ay ngayon, Karpo, at yung mga petitioner dyan, ito tanong ko sa inyo, sino ngayon yung nagsisinungaling? Si Marcos ba? O kayong mga bulaan? Kasama niya yan si Karpo. Ikita ninyo? Iyakan na lang kayo. Sama-sama kayong iiyak ngayon. Lumuluha kayo ng hindi oras. Kayo ang mga sinungaling. Ayan po. Comelec also said in the decision that the petition should have been summarily dismissed since Section 78 of the Omnibus Election Code states that COC may be denied due course of counsel when it contains a false material representation and that there is no other possible ground. In the case of the petitioners, the Commission said that aside from alleging the existence of false material representation in the respondent's COC, petitioners also invoke grounds for disqualification against him. Yan nga, pinadidisqualify ninyo. Wala naman kayong napatunayan dyan at mahina masyado yung inyong argumento. Ay di binasura ng Comelec. Ayun, gusto nyo pulutin ninyo yung petition ninyo doon sa
basurahan. Sunugin na lang. Yun. Kaya dito mga kaibigan, tapusin natin pagbasa. Despite summary dismissal being warranted in the case at bar, we shall nevertheless relax compliance with the technical rules of procedure and proceed to discuss the merits if only to fully and finally settle the matter in this case because of its paramount importance, the decision read. Ayan po. On the other hand, Leni of kapatid released a statement wherein he reiterated that Marcos Jr.'s COC should be cancelled because he falsely declared under oath in paragraph 11 under box 22 of his COC dated October 6, 2021 that he was eligible for the office I seek to be elected to. Ang sabi ni Leni, ano? Sabi ni Leni, talagang iginigiit ninyo na nagsisinungaling si Marcos sa kanyang COC. Ano kayo, hello? Ngayon, hindi natin malalaman kung anong reaksyon ninyo. Titingnan ko yung mga itsura ninyo, pati yan si Carpo, si Leni. Titingnan ko sa video yan kung ano mga magiging reaksyon ninyo sa decision dito sa Comelec. Yan po. This material representation is clearly false because he was convicted by final judgment by both the Regional Trial Court and Court of Appeals for failure to pay and file income tax return for the years 1982 and 1983 and 1984 when he served as Vice Governor and Governor of Ilocos Norte, he said. Ano ka? Hello? Tingnan mo ngayon yung decision ng Comelec. Nasaan na ngayon yung mga akusasyon ninyo? Wala. Kaya ang masaya sa inyo, mga petitioner, ang masaya sa inyong grupo, ito lamang si Leni Robredo, kasi she has an answered prayer para huwag ma-disqualify si Bongbong Marcos sa Comelec. Kaya pagtawanan kayo ngayon ni Leni. Ano ba yan? Ito this court judgment, last instance po, this court judgment make him eligible to hold any public office. Ayun. Itong decision ng korte ay makapagbibigay ng higit pa na eligible to hold any public office. Yun po yung sinabi ng korte. List of all the highest office of the land. We cannot have a liar. Ayun. Wala po tayong sinungaling dito. So, babawiin. Kung ako sa inyo, mga petitioner, babawiin na ninyo yung mga paratang ninyo na sinungaling si Marcos. Ito, korte na nagsasabi. Cheat and convicted tax evader making fools of us all as he closed his way to the presidency. Sino daw po itong cheat, itong mandaraya, akusasyon ninyo na convicted tax evader, ay sabi dito, making fools of us all. Nagiging panluloko sa ating lahat as he closed his way to the reconsideration of the resolution with the Comelec in bank, he added. So, ano na ngayon mga petitioner? Ano masasabi nyo? Sige nga, sumagot kayo. Magkomento po kayo dito mga kababayan kung ano masasabi ninyo para malalaman po natin at iginagalang ko po ang inyong mga komento. Kung
para malaman natin kung ano ang inyong saloobin, mga kababayan. Mabuti pa si Leni, nanalo kasi answered prayer yung kanya. Ayaw niyang ma-disqualify. Si Bongbong Marcos. Kasi taloni niya daw talaga sa eleksyon, mga kababayan. Ayun po. Pansamantala, iyan lang po muna ang ating update sa ngayon. At sana po kayo ay pagpalain. God bless.